patuloy po ng ating balitaan, nakapagtala po ng 42 bagong kaso ng HIV sa La Union ayon sa ulat ng DOH Ilocos Center for Health Development Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa unang quarter po ng 2025. Ayon sa tanggapan, nasa 425 katao na o yung mga people living with HIV sa lalawigan ang patuloy na tumatanggap ng kaukulang gamutan hanggang Abril ngayong taon. Simula 1984 hanggang sa kasalukuyan, nasa 697 na kasong naitala sa lalawigan at tinukoy na nanatiling pangunahing pinagmumulan ng transmission ay mula sa male-to-male sexual contact. Dahil dito, desidido ang pamahalaan palalawigan na paigtingin pa ang hakbang upang mapigilan ang pagtaas ng kaso at mapuksa ang stigma na nagdudulot ng maling impormasyon upang mawala ng tiwala sa gamot ang mga pasyente. Sa isang inihaing panukala, target na matutukan ang advokasya kontra HIV/AIDS sa mga kabataan at ilang pang mga high-risk na grupo. Inaasahan din na magbubunga ang naturang panukala upang hindi malagay sa alanganin ang kalusugan ng mga susunod na henerasyon dahil sa naturang sakit. IFM News. IFM News. IFM News.